Habang nakangiti si Lin Moyo na pinagmamasdan ang mga pataba sa lupa na nagkusang lumapit sa kanila ng kanyang nga skeleton warrior para subukang patayin at agawin mula sa kanila ang mga gantimpala mula sa pagpatay sa Elemental Queen ng Secret Realm, ang pinapakawalang malawakang spell na Armageddon mula sa Mage ng Country H ay pinakawalan na. Mula sa himpapawid, Maraming bola ng apoy ang papunta sa kinaroroonan ni na Lin Mouyu at Ning Yi. Inulan sila ng nagbabagang pag-atake na sa tulong ng mabilis ang pag-iisip ni Lin Mouyu ay agad niyang ginamit ang kanyang Skeletor Amor para sanggain ang paparating na atake. Pagkatapos na hamupa ng mga nagkalat na alikabok sa paligid, Umahan si Nalin Moyu at Ning Yi na dahil sa skeleton armor ay hindi man lang nakalusan sa malawakang pag-atake mula sa Country H. Nagsimula na ring titigan ni Nalin Moyu at Ning kung sino ang mga hanggal na iyon na sinubukan silang saksakin ng patalikod. Napakasama at napakatalas ng tingin nila sa kanila dahil sa kanilang lakas ng loob at kalapastangan na istorbohin ang kanilang pagpatay sa Elemental Queen. Dahil diyo, inutusan ni Lin Moyu ang kanyang skeleton army na maglaan ng ilan sa kanilang mga sarili para durugin ang mga kaka-rating na kalaban. Habang nagkakagulo ang lugar dahil na rin sa mga sari-saring spell mula sa nga skeleton mage, mula sa nagaganap na boss battle laban sa Elemental Queen, nagsimulang tumakbo diyo papalayo ang ilan sa mga skeleton warriors ni Lin Mouyu. Bumalik sila papunta sa direksyon nila at sinimulang sugurin ang mga taga Country H. Ang mga skeleton warriors ay atit na atit at mapanakot na tumatakbo patungo sa mga istorbo. Nang makita ng pinuno ang mga Skeleton Warriors na papalapit ng papalapit sa kanilang direksyon, napaatras siya sa takot at gulat dahil anong mga kampani sa tanas na bumalik mula sa impyerno ang mabilis na lumalapit sa kanila. Hindi niya alam at lubos na nagtataka kung saan ba nang galing ang mga undead na mga iyon. Napapaisip na lang siya kung may mga pangyayari ba na nabanggit kung saan may mga alagad ang Elemental Queen dahil para sa pinuno ng party, wala pa siyang naririnig tungkol Dio. Sa pagkabalisa mula sa hukbo ng mga skeleton na sinasara ang distansya nila, pinakalma ng pinuno ang sarili at inutusan ang kanyang mga miyembro ng party na huwag na ring magpanik at ihanda ang sarili. Nagsimulang magseryosong ang lahat ng mga taga Country H at alam na kung magkakagulo lang sila, siguradong may mangyayaring masana sa kanila. Ang mga miyembro ng party ay naghanda ng kani-kanilang mga pag-atake at gagampanan sa paparating na labanan. Ang mage nila ay nagtaas ng kanyang tungkod naghanda ng isa pang spell habang ang arc arrow ay nagbala na ng pana at handang magpakawala ng atake. Habang naghahanda, agad na binalot ang mga miyembro ng party ng mga pulang tani kala. Nabigla sila sa biglaang pagkakaroon ng mga bumabalot sa kanilang ito at lubos silang pinapabagal. Sa sobrang epektibo ng slow curse muwal Lin Moyu, wala na lang silang nagawa kung hindi unti-unting gumalaw, ngunit gaano man nila subukang gumalaw at gumamit ng mga anti-curse na mga potion at skill, hindi nila ito magawa. Nagtataka sila kung ano klase ng curse technique ang ginamit sa kanila na nagagawa na ito ang halos hindi sila pagalawin. Habang nakataas ang kamay ni Lin Moyo at patuloy na ginagamit ang kanyang slow curse para pigilan ang paggalaw ng kalabang party, alam niya na hindi rin ito magtatagal dahil hindi kagaya ng mga halimaw na walang paraan para tanggalin ang sumpa na iyon, ang mga profesional na kaharap niya ay siguradong may mga skill para tanggalin ang sumpa. Dahil Dio, ang pinakamainam na paraan para pigilan sila sa paggawa na ito ay ang unahing patayin ang mga healer ng kalabang party. Mula sa utos ni Lin Moyu, agad na naghanda ang mga skeleton mages ni Lin Moyu ng kani-kanilang mga elemental attack. Ang mga humiwalay na mga skeleton majors mula sa laban ng Elemental Queen ay nagpapakawala ng aura na katulad ng kanilang elemento. Ang mga katawan at tungkod nila ay nagsimulang tumingkad at sa tamang pagkakataon ay pinakawalan nila ito. Ang mga miyembro ng Party H ay walang nagawa kung hindi tingnan ang mga paparating na mga atake dahil na rin sa pagkakabalot nila sa mga pulang kadena na pinipigilan ang kanilang paggamit ng mga purification skill para tanggalin ang mga ito. Ang kalangitan at tanawin nila ay napuno ng kung ano-anong mga elemental attack na mabilis na papunta sa kanilang direksyon mula sa mga matatalas na tipak ng yellow kidlat, at sulong apoy. Nang makaabot na unang alo ng mga pag-atake, nagkaroon ng malaking pagsabog at ang mga malalambot ng mga miyembro ng Country H at nabalot na ito. Napuno ng matinding pagliyab ang labanan at hindi na nagawang kumawala ng mga support at healer ng Party H. Hindi na rin nagawang masangga ng kanilang pinuno ang paparating na mga atake at protektahan ang mga mahahalagang miyembro ng kanilang party. Nang lumingon siya ay huli na at natanggap na ng mga nakagapos sa pulang kade ng mga support at healer ang malaking ulan ng mga pag-atake. Pinagpapawisan na siya sa kabangayon na madaling napatay ng iisang tao ang kanilang mga taga-suporta ang mga support at healers na sana ay susi sa pagpapatagal ng laban at patuloy na paghil sa nga masusugatan ay nakasalantak na sa lupa una ang mukha at hindi na makapagsalita at nanginginig habang pinipilit na gumalaw. Ang mga katawan nila ay sunog at bugbog na bugbog mula sa pag-atake at umuusok pa. Halatang halata na ang mga katawan nila ay kakailanganin ng higit pa sa potion para mapanumbalik at makabalik muli sa labanan. Nang makita ang Kalunos Lunus na sinapit ng kanyang mga kasama, sumigaw ang pinuno ng party at sa magkahalong takot at galit para sa kalaban. Habang binabalot pa rin ng slow curse ni Lin Moyu ay ginamit niya ang kanyang skill na group provocation para kunin lahat ng pansin ng mga paparating na skeleton warriors at hikayatin sila na ituon nilang lahat ang kanilang mga pag-atake sa kanya. Ginamit din ng pinuno ang skill nito na, na group chain na gumawa ng mga pulang kidlat na kadena para pigilan ang paparating na delubyo. Ang mga skeleton warriors ni Lin Moyo ay napabagal ng control skill mula sa pinuno ng party. Habang nagagawa pa niyang pigilan ang mabilis na pagsugod ng mga skeleton warriors, inilabas niya ang kanyang potion at agad ito ang tinagala ng takip para buksan. Sinabihan niya rin ang iba niyang mga kasama na bilisan nila habang may oras pa sila at huwag nang magtipid pa sa paggamit ng mga purification potions dahil mukhang mahirap ang magiging laban nila ngayon. Ang mga miyembro naman ng party ay agad na sumunod at uminom ng kani-kanilang mga potion. Nagtutulungan din ang iba na tulungang bumangon at tumayo ang mga napatamba kanina mula sa pag-ulan ng mga atake mula sa mga skeleton mages. Nag-aalala nilang binibigyan at pilit na pinapainom ang kanilang mga kasama para maghanda sa susunod na bahagi ng labanan. Dahil sa mga purification potions na dala nila, Nagsimulang maglaho ang debuff na pagkabagal na natatanggap nila mula sa mga slow curse ni Lin Mouyu. Ang isa sa kanila kanina na lubos na naapektuhan ay nakabango na rin at hinikayat na inumin na ng iba sa kanila ang kanilang mga potion. Bilang isang healer, nagsimula na niyang ginamit ang kanyang heal spell para pagalingin ang mga kasama. Ang berdeng aura ng pagpapagaling ay lumitaw at pinabalik ang ilang bahagi ng HP ng kanyang mga kasama. Napapakomento siya na muntik pa siyang mamatay kanina. Habang pilit na binibilis na ng party mula sa Country H ang pagpapagaling at pagpapawalang bisa sa sumpa na binigay sa kanila, mayroon na namang pangalawang alo ng mga pag-atake na papunta sa kanila. Ang apat na calls ng elemental attack ay patungo na sa kanilang direksyon muli at mukhang nakapuntirya na naman ito sa mga malalambot na kasapi ng party. Nakita naman na ito ng pinuno na ngayon ay hindi nahahayaang makaabot ito sa mga kasama. Bilang night class ng grupo, alam niya na trabaho niyang tangkehin ang mga paparating na mga pag-atake at protektahan ang kanyang mga kasama mula roon sa kanyang determinasyon, ikinoget niya ang kanyang mga ngipin at ginamit ang skill na group protection para sa pagsangga sa paparating na mga pag-atake. Nang makarating na sa kanila ang mga elemental attacks, ginawa ng pinuno ng party ang lahat para kayanin ang pagtangke sa mga spell na nasa harap ng kanyang mga kasama at matatag na nakatayo kasama ang kanyang panangga. Masusing pinapanood naman ni Nalin Moyu at Ning Yi ang mga kalaban nila at mukhang seryoso na si Ning Yi dahil alam niya na ang mga kalaban nila sa oras na ito at mga profesional na nasa level 40 na. Mula sa naobserbahan niya, ang mga skill na group protection at group chain mula sa night at ang sorpresang atake kanina ng mage gamit ang meteorite fire na Armageddon ay mga skill na magagamit lamang ng mga nasa level 40 pagkatapos ng pangalawang evolution at job change. Pati si Lin Moyo na nakatuon na ang atensyon sa party ng Country H ay namamangha sa pagkakaroon nila ng Anti-Curse Potion. Talaga bang ito ang lalim ng naabat ng mga propesyonal na naabot na ang pangalawang evolusyon? Napagtanto ni Lin Moyo na dahil sa kakayahan ng mga propesyonal na ito na makagamit ng iba't ibang mga gamit at mga props, talaga namang napakahirap na makipaglaban at pumatay ng mga propesyonal na nasa level 40. Sa kabila ng pagkakaalam sa impormasyon yon Ngumiti na lang muli si Lin Mouyu dahil ano naman kung ganoon. Kung wala rin ang skeleton armor na skill ni Lin Mouyu, siguradong sila ni Ning Yi ay napasubo na sa isang mas delikadong sitwasyon ngayon. Alam ni Lin Mouyu na dapat hindi sila magpakita ng awa sa kanilang mga kalaban at huwag maging malambot sa pakikitungo sa kanila. Hindi dapat siya magpakita ng kahinaan kaya mas mainam na patayin na lang niya silang lahat at walang itira. Mula sa likuran nila, inutusan na muli ni Lin Moyu ang isa pang grupo ng mga skeleton warriors para maglunsad ng kasunod na alon ng mga pag-atake. Ang mga skeleton warriors na manilin Moyu ay agad na sumugod at nag-iiwan ng mga bakas sa sobrang bilis nila. Kasabat ng mga pinakawalang mga elemental attacks mula sa mga skeleton mages, mabilis nilang nilapitan ang mga kalaban na napapa sa ilalim ng isang barrier na pansamantalang pinipigilan ang mga pag-atake habang pilit na pinapagaling ng mga healer ng party ng kalaban ABG kanilang tanke na kinuha lahat ng atake. Hindi pa sila handa para sa isa pang ula ng mga pag-atake lalo na at mayroon na namang mga skeleton warriors na kasama. Nagpakawala na rin ng isang pang-atake ng mga bowl ang apoy ang mage ng kalaban na nakatutok sa mga pasugad na skeleton warriors. Nagsimulang tumalon ang mga skeleton warriors at habang nasa ere ay tinatamaan sila ng mga bowl ang apoy mula sa mage ngunit hindi ito alintana ng mga skeleton warriors na patuloy lang sa pagsugod. Ang mga palaso na mula sa tagapana ay hindi na rin nagagawang lumusat sa depensa ng mga skeleton warriors. Nang makita ng Archer at Mage ang walang kahirap-hirap na pagsangga ng mga skeleton warriors sa mga pag-atake nila, napapanganga sila dahil sa hindi sila makapaniwala na bakit hindi mamatay mete'y ang mga skeleton na mga iyon. Nagsimula silang pagpawisan sa kaba at tinatanong na ang kanilang boss kung ano na ang dapat nilang gawin. Pati ang boss nila ay hindi na nakasagot ng mabilis at itinataas na lang ang panangga at alertong hinihintay ang nga kalaban. Sinusubukan niyang maglaan ng atensyon sa mga kalaban. Napapaisip na lang siya na hindi niya inakala na ganoon kalakas ang taong ito na sinusubukan nilang agawan ng gantimpala dahil sa kabila ng pakikipaglaban niya sa kanila, nagagawa rin niyang bantayan at makipaglaban sa Elemental Queen. Nang makaisip na, sumagot ang pinuno sa tanong kanina ng babae at sinabihan silang lahat na mas mainam na umatras na muna silang lahat ngayon. Nang marinig ito, nabigla ang mga miyembro ng party at nagtataka kung tama ba ang narinig nila na utos para umatras. Habang nagpapanik, Papalapit na rin ang papalapit ang mga pag-atake. Habang abala sila na binabantayan ang paparating na pag-atake, lumitaw si na Lin Moyu ang ningi mula sa nagkalat na alikabok at usok sa paligid. Ang kanilang mga nakakasindak na anino ay unti-unting nagpapakita. Para tulungan ang kanyang mga skeleton, lumapit na si Lin Moyu sa labanan at tumulong sa pagpatay sa mga hanggal itinaas niya ang kanyang kamay at ginamit niya ang kanyang skill na Soul Flame. Asul na ilaw ang nagpakita sa kanyang kamay at nang pakawalan niya ito, dumiretsyo ang asul na apoy sa likuran ng party at tinamaan ang healer ng party. Hindi naman natumbasan ng leader ang bilis ng atake at hindi na napigilan ang atake. Nagulat na lang siya at nang makalingon na ay nakita na lang ang kasama na nasusunog. Sinabihan niya ito na lumayo mula roon, habang abala sila sa pagtingin sa kanilang kasama, hindi na nagsayang pa si Lin Moyu at kanyang mga skeleton mage ng oras. Isa na namang alo ng sari-saring mga elemental attacks ang nakapuntirya sa kanila. Dahil na rin nasa iba ang atensyon ng tangke at pinuno na rin nila, napababa ang panangga na ito at tinagap niyang lahat ng mga paparating na mga pag-atake. Napalipad siya papunta sa likuran nila at nang bumangon ay hinihingal sa dami ng pagod at dami ng pinsalang natamo mula sa mga pag-atake. Pinapanood na lang niya ang kanyang mga kasamahan sa harapan niya na nalapitan na ng mga skeleton warriors at isa-isang dinadaanan ng mga espada o mga elemental na mga pag-atake. Hindi pa siya nagsayang ng oras at nagbukas muli ng potion para inumin at pagalingin ang sarili kahit nakaunti. Hindi na niya pinakialaman ang mga kasamang isa-isang pinatutumba ng mga skeletons ni Lin Moyu. Habang pinapagaling ang sarili, may skeleton warrior na lumapit sa kanya at mula sa kanyang likuran ay may skeleton na hinampas siya ng kanyang espada. Agad namang gumana ang barrier niya at nagawang harangan ang pag-atakeng iyon. Hindi na pinalega ng pinuno nila ang skeleton warrior at ginawa ang lahat para tumakbo papalayo mula roon at iligtas kahit na ang buhay lang sa isang huling akto ng kaduwagan, iniwan niya ang kanyang mga kasama at tumakbo papalayo habang hinahabol ng mga atake mula sa mga Skeletub majors. Sa kabila ng paunti-unting mga pag-atake, hindi na ito nagawang makakusot sa barrier ng pinuno. Habang pinapanood ito ang tumatakbo papalayo, tinanong ni Ningyi si Lin Mouyo kung hahabulin o ba nila ang taong yon. Sinagot naman siya ni Lin Moyu at sinabing hindi na kailangan dahil ang mga knight na katulad ng taong iyon na nakamax defense ay medyo majirap na patayin. Meron na rin silang iba pang mas importanteng pinagkakaabalahan ngayon kaya mas mainam na pabayaan na lang siya at itoon ang lahat ng kanilang pansin at lakas sa Elemental Queen. Sa kabilang dako ng labanan, Abala pa rin ang mga natitirang mga skeleton warrior at skeleton majors ni Lin Moyu sa unti-unting paggulo at pagbawas sa HP ng Elemental Queen. Habang abala ang ibang skeleton warriors sa pakikipaglaban sa Elemental Queen, parating naman na ang mga karagdagang tulong mula sa likuran. Mula sa lugar na pinaglabanan nila ng party ng Country H Kinuha ng mga skeleton warriors ni Lin Moyu ang mga bangkay ng kanilang mga kalaban at itinatakbo Pao Anta sa kabilang banda para gamitin sa Elemental Queen. Dahil na nga rin sa walang magamitan si Lin Moyu ng kanyang corpse explosion at wala namang bangkay na iniiwan ang mga napapatay nilang mga elemental spirits. Sa wakas ay may mga magagamit na lang silang mga high level na mga bangkay mula sa mga profesional na yon. Habang naghahanda ang Elemental Queen ng kanyang pag-atake at binubuo na ang mga hand formations para sa kanyang Elemental Burst, ibinato ng mga Skeleton Warriors ang ilan sa mga bangkay mula sa party ng Country H sa harapan ng Elemental Queen. Nang nasa malapit na ang mga bangkay ay agad na ginamit ni Lin Moyo ng kanyang corpse explosion ang mga ito. Sa mukha mismo ng Elemental Queen, nagkaroon ng malaking pagsabog sa ere na nagdulot diyo ng napakalaking pinsala. Nang nakitang gumana ang una, may isinunod pa ang mga skeleton warriors na mga bangkay na diretsyong papunta sa Elemental Queen. Ginamita na muli ito ni Lin Mouyu ng kanyang corpse explosion na nagdulot ng mas malaki pang pagsabog. Habang ginugulo ng mga pag-atake ang Elemental Queen, papalapit ng papalapit naman na ang mga Skeleton Warriors. Ang Elemental Queen na tumanggap ng matitinding pinsala mula sa Corpse Explosion Lin Mouyu. Kagaya ng inaasahan niya, ang damage mula sa isang level 40 na bangkay na ginamita ng corpse explosion ay talaga namang napakaganda. Ang Elemental Queen ay nanghihina na at nasa nanlulumos na kalagayan. Ang kanyang kasuutan ay sirang-sira na at ang tatlo sa kanyang mga kamay ay wala ba na ito nang sinubukan na ito ang sanggain ang pinsala mula sa corpse explosion? Nababalot pa rin ang elemental queen ng apoy at nang makita ito, hindi na nagpakita ng awa pa si Lin nagoasya siya na patayin na ito habang nakababa na siya at wala nang kaya, inutusan niya ang kanyang skeleton army na maghanda na at susugod na sila para sa panapos na pag-atake.